Parang Uy, Rhaze, ayusin mo pag-edit nito. Baka may makita kang mga bikining itim. Okay, sige na. Hi, guys! Hi, guys! Welcome to Nay-chan? Parang tanga. Nag-film kami kanina sa ano ni Manay sa channel niya. Tokyo Treats. So ngayon kami magi-get ready with me. Kasi Tapos magpa-party kami. may gimmick kami, guys. Tapos nagtanong kami sa Instagram kung may mga tanong kayo. Okay, wait sa. Hindi namin alam yung matagal na ako hindi nakafeel. Ako hindi ko first time kong magganito. Ay, first time mo magganito? Second yata yung sa bahay, yung tayong lahat. Alam Ay, mo yun? yung kay Kat. Oo. 5 minutes Hindi challenge. ka pa napanood. Oo. Nakalagay na kami ng Skincare. Skincare. Ikaw, ano ni Rhaze, sinasunod mo? Oo, try mo yan. Ano to? Ano to? Pang-plump ng lips. Para maging Kardashian tayo. Tingnan natin. Ayun, may ano na tayo, nice na question. From Sugar Plum Mary, how do you guys deal with your husband when they're grumpy? Tahimik ka lang, guys. Hala, same tayo! Tahimik lang Kasi ako! bihira lang siya. Si Jan, yung asa ko, bihira lang yan magsalita. Pero pag nagsalita yan, doon ka na sa kwarto. Ako din. Ako, tahimik lang din ako. Kasi si Dan hindi nagagalit. So kapag nagalit, bihira. parang nakakatakot. Kahit na hindi sila sumisigaw, parang nakakatakot. So tahimik na lang ako. Lalo na kapag alam mo na parang may kasalanan. May ka kasalanan very, very ka, at light. saka alam mo, ikaw talaga yung my fault. May ano siya. Sabi ko sa'yo, diba? Parang may mint na lasa siya. No? Tapos, Ano yun? maanghang siya. Kinain mo na. Tahimik lang ako. Si Manay din pala, tahimik Tahimik lang. ako pag siya na. Kasi ako yung medyo maingay sa bahay. Pag si Jan na yung, special pag sa mga bata. Lalo na kapag alam ko na stress siya galing work, tapos ang dami kong nakakalimutan, like nung yung sa tubig sa tubig sa flower. Anong ginawa mo? Nag-shower ako, sabi ko. Okay, sige na. Yan, oo. Tama ka na. Dapat tahimik na lang. Kasi pag sinabayan, baka mag-away na lang. Mag-away kayo. Tapos walang kakwenta-kwentang rason ba? Tapos maghihilom din naman ang sugat. Okay lang naman. Tapos later, ganun na. Mabilis lang naman sila maka-move on. Lalo na si Dan, sobrang bilis niya maka-move on. Si Jan, lalabas lang yan. Mag-vitamins. Pasok na siya. Si Dan, ang bilis niya maka-move on. Kaya, naiinis ako. Kapag iniinis niya ako, Manay, tapos sobrang nainis na ako, tapos siya naka-move on na siya. Ako hindi pa. Oo, ako matagal. Kinikip ko yan dito. Parang inuulit-ulit ko pa. Oo, tapos sinasadya nila na inisin ka kasi just for the sake of it na iinisin ka. Tapos kapag nainis ka na, naka-move on na sila. Ikaw naman, inis na. Tapos sabi niya, naman yung paano. relax lang. Hindi kaya. Pareho. Parang nakakaloka tuloy. Hindi natin ito ma-answer lahat. What Yeah. is your favorite bag from Super Duper Love? Oh, ikaw na. Ako? Gusto ko yung pochette na may strap. Yung pre-love na nabili ko, siguro, yung paborito niya na si Lee. Oo, yung maliit. Yung Crush na maliit. crush ko yun. Hindi ka Gusto pa ko nakita din yun. Na-unbox namin yun sa channel niya. Oo nga pala, na-unbox Yung namin yung maliit. section. Tapos, Kasi cute. saktong-sakto lang yung Sakto strap, niya. guys. Yan talaga yung mga crush ko, yung Pag saktong-sakto lang nakikita yung mo, lagay ka strap. dyan na ano mo. Uy, itry mo to. Sunscreen Ano to? siya. Maganda siya. Kasi na-mention ko sa vlog ko na maganda to sa mga puti or Ang maganda ano din, oh. light Colorful. na skin tone ba? Kasi ano siya man ay, nag-a-add siya ng glow. Parang wala naman. Parang, totoo. Meron kasi Oo. talaga. Tsaka guys, lagi kayo mag-sunscreen kahit nasa bahay kayo, hindi kayo lalabas. Oo, yan yung Importante pinag-usapan namin kanina. Kasi ako laging nagsa-sunscreen. Kahit sa bahay lang, hindi ako lalabas. Magsa-sunscreen. Sunscreen talaga lagi. Mag-primer muna ako ng Lalo na sa akin, kasi ako marami akong sunspot. Kailangan ko to. Nag-usap kami kanina, bigla siyang tumahimik. Sabi niya, tinitingnan ko yung mukha mo, wala kang sunspot. Naghiya, nag-uusap kami. Oo, nag-usap ka. Bigla na ako naka-focus sa mukha. So, gano'n siya, wala kang sunspot, Rhaze. Oo. Sabi ko, ano ng mukha. Kasi ang mukha niya, napaka-pino. Wala siyang mga, para yung polka dots. Kasi ako mayroon ako. Feeling ko, kaya nabubuyagan yung mukha ko kasi lagi kang ganyan. So ako may Dami ko kasalanan. na tuloy, Marami na siya. sabi, ang pino-pino ng mukha mo. Pag sunod kita namin, nyari. So, tama, Rhaze. Yung totoo, nasaan na yung pino? From _Abby Rojas, what trait do you think you have that your husbands love about you? Char. Oh, ikaw. Ano? Ako?
Hindi ko nga din alam bakit niya ako Wala, di ba? Hindi, kasi maalaga kasi tayo. Totoo. Hindi lang siguro like ako yan. Parang nature na talaga sa mga Pinoy na maalaga talaga sila parang sa asawa. gesture na natin talaga yun, di ba? Na parang lalabas na lang pag mahal mo ang tao, parang sila. Oo, diretso Sila, na, no? parang Natural na sa atin. Kasi ikaw, grabe ka talaga. Maalaga. Oo, guys. Oo. Totoo yan. Oo, grabe talaga siya maalaga. Yung iba kasi sabihin, parang katulong ka na dyan. Hindi yan, guys. Gesture na natin na alagaan natin ang asawa natin, ang pamilya natin. Kasi di ba ako, lumaki ako, si mama talaga lahat. Parang gano'n. So, parang na-adapt mo kung paano ka lumaki. Gano'n din siguro may apply mo sa asawa mo, di ba? Oo. That is a trait na we should be proud of. Kahit Kahit na hindi natin sinasadya, ganyan talaga tayo. Parang lalabas na lang yan. Kilay ka. Oo, sige. Oo, ikaw kilay. Ako na muna kasi matagal ako. Sige, magbasa ka siya. Matagal ako magkilay, guys. 30 minutes later. Ito kay Rhaze. Ano nga to, Rhaze? Generation Happy Skin na Perfect Brows. Oo, sa Philippines. Maganda, guys. Trinay ko to. First time ko trinay kanina kasi nag-film kami doon sa Tokyo trip. From Horley C. May. Reasons po, bakit po nag-click yung friendship ninyo ni Manay Chona? Love you both. Thank you. Hindi ko alam. Parang, nangyari na lang. Ano? Wala naman kaming ginawa. Wala naman kaming ginawa. Diba? Wala talaga. Wala kang kwento kasi. Wala naman talaga. Oo. Kasi, bakit? Oo nga, bakit nga ba? Hindi ko rin alam. Parang yung tanong na, bakit mo mahal yung asawa mo? Parang ganun, diba? Nangyari na lang na, mahal mo. Ewan. Parang nag-click Paano din tayo. nag-work? Oo, diba? Hindi kayo Parang hirap nagka-clash. na. Diba? Oo na. Diba? Parang wala. Wala naman. Hindi ko din alam. Ang Basta, hirap niya. nangyari na lang. Ganyan talaga ang buhay. May mga nangyayari na hindi inaasahan na talaga kung kayo mag-click, magkaibigan kayo. Kung meant to be Sa talaga. lahat naman ng namin, ganun naman ata. From Jaya_Montenegro, paano kayo naging super duper mega close? Over yung super duper mega close. Uy, alam nyo ba? Like, close tayo, diba? Pero hindi kami nagtitext. Oo, akala nyo, Diba? hindi kayo nag-uusap sa phone. Ganito, di ba, nandito kami sa bahay. Pag umuwi na kami, sabihin ko lang sa Rhaze, bahay na kami, putol na yun. Oo. Text na naman, Manay, punta kayo dito Oo, kayo. ganun lang talaga. Ganun lang kasi talaga ako. Oo. Parang hindi na mate kasi siyempre busy siya, ako busy din naman siguro. Meron din naman na friendship na talagang ma-text ka. araw-araw. So, depende kasi siguro sa tao na kaibigan mo. Kung ma-text yung tao, doon ka rin siguro masyadong text ka, anong ginagawa mo. Pero meron din na tao na nagkita kayo, close na close kayo, pero pag alis na kayo, parang, wala pero close na. Pero close pa rin kayo. Friends pa rin kayo. Di ba? Ganyan tayo. Ganyan naman ako sa lahat talaga. Hindi talaga ako hindi siya ma-text. ma-text. Wala. Pag ganito, di ba? Close kami dito sa bahay niya. Pag uwi na sa bahay, enemy kami. wala na yung text. Wala na kaming communication. Mag-text na lang ang group chat. Anong plano? Oo, mga ganyan. Kapag may plano lang talaga. Pero walang... wala na. Uy, ang gawa mo ngayon? Oo, hindi kami ganyan. Or hindi ako ganyan. Wala. Wala kang pag-asa na buhay na, guys. Pero, pag nandito ka sa bahay, close ka. Pero, as in talaga, marami kami. Pero mas maganda rin nga ata yung kasi marami kayong pag-uusapan pag nagkita kayo. Totoo. Parang sabi kayo, uy, may kwento ako. Oo. So, hindi kami tumitigil mag-usap. Oo, kaya minsan magsasabi na lang siya na, Manay, tulog tayong maaga ngayon. Oo nga, kasi wala, non-stop talaga. Kung saan-saan na lang tayo napupunta. Parang wala lang. Oo. Ganon. Ano yung tanong? Anong tanong? Paano naging... Tama, yun. Di naman natin sinagot. Ano ba yan? Paano kayo naging super duper close? Kasi lagi ako dito sa kanila lagi. Lagi Then, kami sila magkasama. din pumupunta doon. And then, siguro dahil pag pumunta kami dito sa Adi, dito kami talaga nakastay. Kasi ino-offer nila dito si Dan, tsaka siya, na dito kami sa kanila. Yun. Tapos, yun. Dinimake sure din kasi ni Dan, hindi lang ako, ni Dan talaga na every year, pumupunta kami sa kanila, binibisita namin sila. Kasi malayo. kapag may fishing na, hindi na talaga sila basta-basta nakakapunta dito. Hindi nyo na kayo makikita in few months. So, two-way din siya. Sila pumupunta dito, kami naman pumupunta doon kapag hindi na sila nakakapunta dito. Kasi nga, hindi ako ma-text. So, yun na lang, pinupuntahan ko. Punta na lang sila. Oo. So, tradition na talaga yun, guys. Every year, pumupunta kami sa kanila. Tapos ngayon na wala na akong work, madali na sila nakakapunta dito, nakakastay dito. Kasi noon, hindi ganun kadali, di ba, Manay? Kasi may trabaho ako. So, ngayon, mas madali na. So, doon kami sobrang naging close. Kasi lagi na kaming nagkikita. Visit na sa bahay. Kasi kapag hindi
mo ako kinikita, wala talagang chance. Kasi nga hindi ako ma-text, hindi ako matawag. Ito matawag to eh. Ako hindi ako ma-text. Pag nag-text sila, tatawag lang. Ayaw ko sa text. Sabi ko, gusto ko na yung ating agad-agad. Tapos kapag ito tumawag, ang tagal mo namin matapos. Sabi ko, ang dami na wala na. Ganun ako. Hindi ako ma-text. Kung sila ma-text, ako hindi. Pag nag-text sila, tawagan ko yan isa-isa. Oo. Kasi siya, gusto matawag ko talaga siya. ako. From K.Kabilis, kung magiging animal ka, ano ka? Bakit? Bakit mo animal? Ano ako? Ikaw, sige, ikaw. Fish. Bakit? Bakit ko alam? Uy, alam mo ba sabi ni John, yung fish daw, yung memory nila, sobrang ano lang. Ni Jan ko? Oo. Sino pa iba dyan kakilala? Hindi ko alam yan. Sabi niya, lumangoy daw sila na Nakalimutan nila kung saan sila. Hindi ko alam, baka joke yun ni John. Tanungin ko mamaya tapos. Ikaw, ano animal ka? Gusto ko butterfly. Feeling ko, tigre ka. Bakit? Kasi ako pag, di ba, sa mga bata kasi, parang ano ko na yan, pag may ginagawa sila, what did you do? So parang pasigaw. Tapos, parang akala nila lagi akong galit. Parang yun ako. Hindi ko akalang galit ka. Alam mo na ganyan ka na talaga. Oo, parang ganon. Baka kapag ibang pag ano lang naman, pag nasa bahay ba? Diba? Parang yun ang nakasanayan. Stricto kasi ako sa bata. Pag may hinawakan ng mga bata sa ibang bahay, Holly, don't. Gagana. Pero it works. It really works. Okay, tigre ako ha. Nga nung sige, ato sila Chona sa Adelaide, bakit ka daw lagi pumupunta ng Adelaide? Kasi may sports yung mga bata. Nandito yung nila, golf lesson every weekend. Kaya, it happened din na nandito yung mga friends ko. So, parang, Tsaka nakakasave na kami sa hotel. Tapos masaya din naman, na magkasama. Pero pag kasama, kasi every weekend, nandito talaga sila dyan para sa golf. Pag hindi ako kasama nila, nagbabayad sila pagkasama. Hotel sila. Kasi hindi nila sinasabi sa amin. Tapos biglang nandito na pala sa Adelaide. Pagkasama nila ako, dito kay Kilala. Kasi nahihiya naman yan si Jan. Kaya nga, sila kaya yung si John at saka si Dan, mas madalas nagtitip si dalawa kaysa sa amin. Wala ako. Minsan sabihin na lang nila, mayroon pala silang plano na hindi ko alam, nasasama pala ako. Oo, yung last trip namin kinamanay, si John at saka si Dan yung nagplano nun. Kaya sila lang dalawa. Pupunta pala tayo dun? Yung ibang girls, may mga plano din pala silang, iba. Oo. Ano na ba guys yung K-Life? Kanina pa tayo. Kaya parang ang sharp ko. Okay na? Kung gusto mong i-like, lagyan mo nitong sige, ikaw nito. From French Fries _05, what was your dream job before vlogging? Yung dream job ko, sabi ko, gusto ko maging flight attendant. If ever man. Hindi ko alam. Sabi sa inyo guys, ang kilay, 2 hours eh. Si Monoy. Ako naman, nung bata talaga ako, yung dream job ko, doktor sana. Pero hindi ko pa alam kung ano yung mga, kasi nga bata pa ako, hindi ko pa alam kung ano yung pagdadaanan mo, para maging doktor. Nung nag-nurse na ako nung college ako, tapos nalaman ko, ay sus, yung doktor, 10 years pala. Wala na, nag-nurse na lang ako. Pero hindi siya yung dream job ko. Sa totoo lang, gusto ko lang naman maging Alam kong gusto niya guys. Housewife. Hindi. Gusto niya yung trabaho sa coast. Guys, yun ang check out. Paborito niya yung gawin. Hindi ko siya dream job, pero gusto ko siyang itry talaga. Alam mo, dream job mo na yun, di ba? Alam mo ba si Dan, ano na yan, tinatatak niya yan sa utak ko na before ako mamatay, dapat makatrabaho ako sa check-out. Yun talaga. Kasi gusto ko talaga siyang last itry. Yung grabe naman. Sabi ko nga, siguro no, kapag naghanap yung calls ng, ng check-out na staff, during yung midnight nila. Kasi isa lang yung open. So ako talaga lahat re-receive ng customer. Gusto ko yun. Yun ba ang gusto niya? Gusto ko i-try talaga. Gusto niya yan. Kahit ang dami na nung sa Kmart, gustong-gusto. Ang dami kaya. Gusto ko talaga yung i-try. Feeling ko, the best ako dyan sa pagpap. Feeling ko lang talaga. Tapos scan. Kaya makikita niyo sa vlog niya, siya lagi nag-check out sa gawin. Tapos si Dan, sabi niya, wag na, ang dami-dami na nito. Ngayon, magta-try ako nitong NARS na concealer. Ano ba sa'yo yan? Match ba sa'yo yan? Hindi ko alam. Match naman siguro? Parang dark. Diba? Medyo dark. Dark. Mamili ka ng itong concealer. Ay, ito try mo Jeffree Star. Jeffree Star. Cute naman ito. Ito parang light to. Ito, maganda din to. Yan, ito light. The same concealer. It's from Justine Y89. How is the transition like
from living in the Philippines to Australia. Depende. Ikaw, ano yung transition mo? Kapag punta mo rito, yan ba yung ina-expect mo na mapupuntahan mo sa Australia? Hindi. Oo. Hindi. Kasi, di ba, parang di ba, pag sa Philippines, akala mo pag nasa ibang bansa ka, buildings. O, di ba? Guys, napunta ako guys sa ano. Alam mo, pumunta na lang kayo sa ano, yung mga bundok. Pero sa amin patag. Ang tawag dyan? Sa farm? Hindi din Farm. farm. Hindi naman farm kasi may ocean naman kami. Countryside. Country, oo. Na, alam mo yun, Na malayo talaga siya sa kabihasnan. kabihasnan. Walang mall. Hindi ko masabing mall ang Kmart kasi patag lang siya. Kasi ang mall, kasi ang expectation natin, ang mall is ilang floor. Wala. Nung nakita ko guys, para lang siya yung pupunta ka lang sa ano, tindahan. Ewan ko iba. Sa amin na, sa kanila iba kasi nasa city. Sa akin iba kasi mas maraming baka tsaka sheep ang kasi sa tao doon sa natirahan ko as in yun. So nag-anak na ako, adapt ko na sabi ko, mas maganda dito mag-raise ng kids. Come in! Come in. Are you dressed? Yes! Is John here? Yes! We are. What? I'm taking this back Why? because I opened it up just thought I'll check it. That looks. That's not in there. That's not in there, and that's not in there. And like the plastic, one more camera haven't got plastic on it. I've got a little. See, what's It's like it's a open? return. Yeah! We'll go. So I rang him and What? Yeah, no, they're pretty good here. They'll replace it, Faith. Yes! We're filming, we're doing makeup. Yung sa akin, hindi din siya yung in-expect ko. In-expect ko kasi, hindi ko kasi alam na may Adelaide pala. Kapag sinabi kasing Australia, Sydney. Melbourne or Sydney. Oo, tas hindi ko talaga alam kung nasaan yung Adelaide. Pero kasi para kay Dan, wala lang. Inano ko lang, hindi ko naman kasi talaga alam na dito pala ako mag-i-end up talaga na napupunta kami sa kasalan talaga, guys. Pumunta lang ako dito, tapos pagdating ko, sabi ko, ang dami yung kahoy. Wala. Sa amin walang kahoy, di ba? Tapos walang katao-tao. Galing sa airport, siguro yung mga tao lahat nasa work ba? Sabi ko, my gosh, walang katao-tao. Galing sa Pilipinas na ang traffic dito nga. Tapos dito guys, ang restaurant may oras. Pag Thursday, di ba, mayroong shot talaga, wala. Tapos ang mall, hindi tulad sa atin hanggang gabi dito, hanggang alas 5. Ang alas 5 lang. Oo. Tapos pag, ang pag-holiday, sarado lahat. Di ba sa atin? Oo, kapag holiday sa atin, punta tayo ng mall kasi holiday. Walang mall. Walang supermarket. Wala. So kapag wala kang stock na pagkain sa holiday, gutom ka. O, diba? As in. Iba sila. Iba Oo, dito. iba. Kasi sa Pilipinas, kapag Sabado, Linggo, ayun, off ng mga Family, tao yan. Oo, punta tayo ng mall. mall. Dito, Walay. 5 sila makuklose yung mall. Na. Gusto mo ba yung blush mo kanina or gusto mo mag-try ng... Ito, Mag-try. maganda to. Ayan, to? hourglass. Okay, hourglass. Ito. Ang dito. Diba, hindi ako nagdalang makeup. Kasi wala Yan. naman akong makeup. From Cielo _ nagkatampuhan na po ba kayo? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa Sana kami hindi. nagkatampuhan. Hindi naman Sana. siguro, ano naman dahilan ng pagkatampuhan natin? Hindi naman tayo Wala. nag-uusap. Hindi naman nag-uusap. Kikita lang kayo dito magluluto, kakain, tapos mag-uusap. Kaya nga, yun yung maganda sa hindi Oo. nag-uusap lagi. Kasi, Marami kayong gusto oo, sasabihin. lalo sa na isa't kapag isa. text, yan yung ayaw ko. Kasi kapag text, may mga hindi kaya magigets ng iba, tapos may misunderstood, mas may interpret. Oo. So, wala naman dahilan para magkatampuhan ka. Wala. But thing_things. I was cheated previously, pero ayaw niya ako mawala. What should I do? Ikaw gusto mo ba? Ako ayaw na kasi trust na. Kaya nga, nawala na yung trust na. Kasi hindi naman yan up to him. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Kung ayaw Ikaw mo na, ayaw mo na. Kung hindi ka na masaya. Ito kasi, ang dali sabihin eh. Na kung hindi ka na masaya, just kasi, leave. kasi malay, mahal mo naman. Mahal Kaya ng isa't isa. kasi, yan yung lagi kong sinasabi. Kapag hindi ka na masaya, leave. Kung hindi ka na masaya sa trabaho mo, alis ka. Hindi ka masaya sa kinakasama mo, alis ka. Pero ang bilis lang yan sabihin, pero mahirap siya gawin. Pero para sa akin talaga, kung hindi ka na masaya, move on ka na sa buhay. From Kang K. Noel, paano po maging motivated and inspired every day? Be positive siguro. Ana. Parang wag mo nang isipin ang mga problema kasi nandyan na yan. Dapat ka na lang. Sabi nga nila, Char, sige. aka Dan, sabi nga ni Dan, do not stress on things, do not stress over things you cannot control. Yan Sinabi talaga. niya din yan sa akin. Oo. Kasi, wala ka magagawa. Hindi mo siya kontrolado. So,
tanggapin mo na lang siya. Paano ba maging motivated? Nakafocus kasi ako sa goal ko. So, yun dapat lang. meron ka, may plan ka, Oo. kung anong gusto mo sa buhay. Oo. Or So, anong gusto mo ngayong araw na to. Para Oo, maging diba? So, pagising mo sa umaga, like, isipin mo lang, ano bang gusto mong matapos today. Oo. Mm. Bakit ka ba bumabangon? Oo. Charot. Hindi, totoo yun. Kasi pag Diba? minsan gigising tayo yung parang lousy-lousy natin. Kasi wala tayong plano. Pero pag may gusto kang gawin, ang excited mong magising na sa umaga kasi gusto mo na yung matapos. Totoo. From Mary Chell BM, ano yung pinaka gusto niyong ginagawa pag magkasama kayong lahat? Kainan! Kainan lang talaga, tapos chika-chika. Chika-chika. Catch up. Yun lang. Kasi lahat naman busy na eh. Ako lang kasi walang trabaho. Wala rin siyang trabaho. May trabaho pala yung eto. Bahay lang. Bahay Taong lang. bahay kami. Taong bahay ako, guys. Kaya ako, lagi akong excited na pumunta dito kasi hindi kami umaalis. Oo. Wala kami. Hindi sila masyado. kami umaalis. So, dito Hirap lang- din kasi umaalis kapag may anak. Oo, madami Tapos siya pag may ano pa sila, school. Oo. Hindi naman basta-basta Hindi madali. Pala sige. naka-blush ka na? Oo, ikaw na. Okay. Ito gagamitin ko, Ano ba? lip tone garitin. Maganda yun. Ay, ano ka din? I know. Asan na yun? Yun. Eto, Highlight. highlight tayo. Ito kasi ano to, nagsistay talaga to. Tapos, ano lang nito, Konti lang. light lang nito. Tapos, lalagyan ko ng hourglass. Sige, ang bilis mong i-blend. Kanina sa akin parang isang line lang siya. Sa'yo na lang. Pinatry niya to sa akin kanina. I-blend mo ng mabilis. Yun, Tapos sampal-sampal lang, light, very, very light. Ganun. Nakikitaan na naman ako dyan. Hala, from Sugar Plum Mary, how old were you when you learned how to cook? Ano lang, siguro pag kailangan mo talaga, matututo ka sa sarili mo. Hindi ko alam kung kailan nangyari lang. Hindi ko Kasi ako natuto ako magluto nung nag-asawa na ako. Oo, totoo yan. Di ba? Pa-egg-egg lang siya. Oo. O ngayon, nagli-leche flan na siya. Ay, may fairness. May leche flan siya ngayon sa Sa tulong Oo. Pag gusto mo ang ginagawa mo, kahit hindi ka marunong, matututunan mo. Ikaw kasi, ano ka talaga, lumaki ka na nagluluto talaga yung parents mo. Nakikita Ako, ko. hindi sila nagluluto kasi. Dapat alamin niyo muna yung mga basic. Yun. Yung lasa. Oo, yun, di ba? Yan sabi mo sa vlog ko. Kasi sabi nila, dagdagan mo ng ganito, dagdagan mo ng ganyan. Sabi ko, chill na muna. Yung basic muna yung akin. Basic muna kasi, para alam mo na, eto ang lasa. Kasi ikaw pag nasa kitchen mo na, parang naglalaro ka na lang din. Combine mo na. Siya ano na kasi, gamay na niya. Ako sobrang nagsisimula pa kaya ako. Nagsisimula siya. Pero marami na siya marami na siya Like nagagawa. from ano talaga ako. From egg? Hindi, from like zero talaga. Kasi wala talaga akong kaalam-alam. Yung alam ko lang magluto sa rice cooker. Yun lang. Sa rice cooker dapat. Kasi kapag hindi rice cooker, hindi ko na Kasi alam yan. nasabi ko nga, Masusunog. wag mo nang i-measure. Sabi ko, eto lang sa'yo. Ganyan siya. Ganyan. Basuhin ko yan. Binabasa niya talaga, mina-measure. Basahin muna natin text nitong iba. Pag alis na kami dahil, sundo lang muna namin. Malate ako dahil tulog pa si Veronica. From Geka_Calix, paano po kayo mag-budget? Sa anong budget saan? Sa general? In general siguro. Like what? Utilities? Mga Sa lahat. Sa lahat, wala akong alam. Ang alam ko lang mag-grocery. Yun, ang totoo. Kasi si Jan lahat. Si Jan lahat. Hindi ko alam kung paano magbayad ng mga bills. Hindi ko yan alam. Sasabihin niya na lang na nakabayad na siya. Sa grocery, wala akong budget. As in, wala talaga. Kasi, Oo, kung ano talaga kailangan. Kung anong lulutuin. Kasi iba-iba talaga yan, guys. So, wala. Yung amin kasi, nasa isang account lang talaga. Yun talaga yung sinabi ni Dan. As soon as kinasal kami, nag-open agad siya ng joint account. Wala. Ganyan din sa akin. Oo. Parang yung extension nasa akin. Parang ganun. Like, yun, may access ako sa lahat. May access din Ako siya din. sa lahat. So, kapag may babayaran, natuto na ako na ako na magbayad kasi isang account lang naman. So, alam ko na yung mga ganyan. Kasi nagta-travel din kami, we make sure na meron kaming savings para sa Travel. bills, mortgage, travel, tapos yung mga kailangan namin sa buhay. Tapos, hindi naman mahirap i-budget kasi yung asawa ko, hindi naman siya, magasta. In fairness sa atin, hindi naman Hindi. tayo, Ako pa nang mag-shopping ka naman ng damit. Oo, si Dan din, you deserve that, buy that. Ganun siya. So, Magastos ako. Inaamin ko, magastos ako. Pero, parang same lang kami ni Dan feeling. magastos ako na, syempre, alam niya naman. Pero alam ko naman, hindi naman gagastos na alam ko na baka mag-short kami. Alam mo yun. Dapat alam mo pa rin na kung saan kayo, hanggang saan ka lang din. Yun.
Oo, kasi kami ni Dan, parang feeling ko ang mga napapansin na tao na ako lang yung gasta na gasta kasi shopping ako ng shopping. Iba kasi yung gasta ni Dan. Kapag nagta-travel lalaki kami, pang malaki. pangmalakihan talaga. Kapag nagta-travel kami ng US, medyo malaki talaga. Kasi sports, like lahat ng sports na gusto niyang hindi kaya siya mura. So ganyan yung mga sa kanya. Yan yung maganda sa kanya din. Niya, kasi mahal yung mga hindi sports, siya mahilig sa mga things, hindi siya sa things, Oo, pero sa experience. Like sports, kahit na gano'ng kamahal yan, nung basketball, dapat nasa front kami. Yan kasi din si minsan John, lang. sa bata. Oo. Magastos kami sa sports ng kids. Alam niyo siguro yun na lagi sila sa damit pa lang ng mga bata. Parang Tapos yung footing, hindi din kaya yan mura. So, kayo ticket sila yan. lagi, halos pag Halos every week. nasa Kapag may laro sila. dyan sa Dumadayo pa sila guys, hindi lang dito. Okay lang naman, nakaka-budget pa din sa awa talaga. Just thank you, Lord. Thank you din, Lord. Thank you lang, mabait ang asawa ko. Ang asawa niya siguro. Oo ganun nga din. parang din. Kasi mahirap sa tao kung ang asawa mo yung parang kontrolado ka. Yan, ayoko. Pag ganyan siguro, wala, malabo Sila pa yan. yung nagpo-push na Aning goron, ano ba yan? Aning gornyot. Oo, aning gornyot. May balak po ba kayong mga Inday magbakasyon dito sa Pilipinas? Sana may meet and greet. Wish namin na lahat, di ba? No, Parang ang saya siguro. Pangarap namin. Sana. Nasabay-sabay. Nasabay-sabay. Pero guys, just imagine ha. Si Manay, at saka pamilya na, Ang tatlong dami. anak. 5 Si anak. Lovely, tatlong anak. Just imagine kami Lahat. lahat travel. So, sa Tapos si baby, tapos baka may Ay, ewan, masaya siguro. masaya, pero pagod na pagod. chaotic yung- feeling ko. Parang, dyan mo na masusubukan. Siguro pag nag-travel, dyan mo Ay, masusubukan ang dyan mga- masusubukan ng friendship. Kasi yung iba kapag pagod, ay, Diba? mainit ang ulo. Siguro ang saya talaga. Kaya Gusto nga. ko din yan. Kasi ako, feeling ko, hindi naman ako napapagod masyado kapag Ito, nagta-travel. wala. Tingnan mo talaga ito. Feeling ko tayo, okay tayo. Kasi di ba kapag magkasama tayo, hala, shopping doon, shopping dito, drive doon, drive dito. Oo, Diba? walang kaapoy yun, di ba? Tapos si Holly pa. Oo. Sa totoo lang ha, maganda siyang isipin na kami lahat pupunta ng Pilipinas, pero feeling ko imposible. Mag-meet nga lang yung schedule nating lahat, hindi Dito. na ngayon posible. Siguro sana one day, ayan, Philippines pa pero kaya? wish natin yan, di ba? Parang Oo. gusto namin Parang ang mangyari. saya kaya siguro no, napunta doon. Tapos punta tayo sa amin, tapos punta pero sa sa inyo. amin, tapos oo. Di ba? Oo. punta tayo sa inyo, Oo, kain tayo doon. oo, di ba? Oo, siguro sana one day. One day, di ba? Makikikain lang ba? Sabi sa inyo Pwede. yun. Hey, Mami! Lutuan mo na ako, Mami, please! From I'm Sophie, paano and kailan po nagsimula ang friendship niyo? Kay, Veronica, di ba? Nung ano ba yung baby shower? Oo, baby shower na ba yun? Yung bigla ka nila nagpunta kay Nakat? Ay, hindi pa. Parang, in-invite kasi ako ni Kat na, Sikot, alam mo, sikot, Miss Friendship. oo, siya, kung mayroon kaming ilalagyan ng award na Oo. siya, kasi sa kanya nanggaling lahat kung paano kayo nag-connect. Di ba? Oo. Kasi sa lahat, siya lang yung minute ko talaga. Si Kati lang talaga. So, siya nagsimula na lahat. Sikat naman. Ako naman, sikat naman ang minute ko. Oo. It Tapos happened doon na- kami nagkilala. Kasi Yun. nandun ako sa bahay ni Kat. Tapos akala ko, friends sila galing Pilipinas. Hindi. Yung araw lang pala na talaga yun sila nagkita. Oo, Sabi hindi ni ako- Rhaze, si Manay. Manay na tagad Oo. ang tawag niya sa'yo. Oh, manay na kasi nga daw pero sa province namin guys, hindi naman kaming tawagan na manay. Kasi noon pa yan eh. Tapos parang nasanay na, kasi parang pag Bicol, parang manay talaga yung tawag. Pag Bicol yata, yan yata eh. Hindi, si Love, nakilala kami ni Love dahil sa meet and greet. Nakilala ko si Lyra Baby shower din dahil ako. kay Roslyn at saka kay Nia. Ah. I think kay Nia, basta dahil kay Roslyn at Nia, ko nakilala si Lai. Sa akin, sa ano din, doon na rin lang naman. Oo. Kay Si Kat. Kat, oo. Kay sikat ang aming, tulay ng lahat ng ito. Totoo, sikat talaga. Kasi ako, kapag meron na akong friend, hindi na ako like nag-aano ba. Tapos kapag, may nawala, okay, that's akin. Sa kanya, ako sobrang nasasaktan. Nasasaktan siya ng bongga Alam, mo. bongga. Kasi parang feeling ko hindi kasi ako ma-text. So kapag, okay lang, hindi din, feeling ko depende din. Depende kung paano na break. Oo. Depende. Ako, sobrang madibdibin ako. Siya parang, Kasi, depende. sasabihin ko sana kasi sinaktan ka, pero sinaktan din naman ako. Kaya nga, siya din. Sinaktan naman ako, pero nakamove on ako agad-agad. Ako hindi. Kasi Si Manay, hindi ako.
Medyo ano siya. Pag ano, hindi ko alam. Kasi siguro, mababaw ang luha. Tapos, maawain ako, maano ako. Soft ako. Madali naman ako Madali ako maawa. Oo, madali, oo. Totoo din. Pero, pag nagalit naman ako, sobra. Pero yung... Pero sagad na. Sagad na siya. yun. Parang ginawa na niya lahat. Tapos ano. Ganun. Kaya iba, hindi ko alam. Depende sa tao. Especially wala kang ginawang masama. Yun ang pinakamasama Yun yung sa akin. feeling ko, sobrang bilis sa akin naka-move on. Kasi wala naman akong ginawang masama. So, it's not my loss, it's your loss. So, kapag nawala ka, okay lang sa akin. Ako, sa sitwasyon. Sa sitwasyon. Ako kasi yung parang ikaw lang may gawa, tapos ikaw pa yung ano, doon ako nasasaktan na wala akong ginawa. Tapos parang ikaw pa yung basta Parang ganun, ikaw pa guys. yung pinapalabas Oo, na masama. ganun. Depende kaya yun. Iba ka, sa nangyari kasi, iba kasi ano, Basta, basta yun yung wala guys. kami masyadong communication, kayo yung ano. Yun. So, mas parang nasaktan ka talaga. mas nasaktan ako. Yung parang mas naging close ka doon, tapos biglang ganun, basta nadamay, ewan ko. Parang, it's hard to explain, guys. Tapos ako, talagang sa Siya, gilid. wala na siya. Tapos Tapos sabi niya, uy, ito yung mga ano, ginawa. Sabi ko, okay. galit na galit ako. Kasi, Siya yung galit mo, tapos ano, siya talaga. In fairness sa'yo, ikaw talaga yung tao na kahit na alam, kasi hindi ko naman alam kung ano nangyayari, pero nandun ka para ipagtanggol ako. tapos, napagtanggol, pero in a good way na hindi naman yung isa na ano totoo. Walang alam na Hindi ko kasi alam. Walang alam. Tapos ako yung nag-fix. Ganoon akong friend. Tinry niya. Ako ang friend na pag naging kaibigan, akala ni, first impression sa akin, I'm so mataray. Pero once na makilala niyo ako, di ba ikaw, pag nakilala niyo ako, diba, umiyak na ako. Ano ba? What you doing? Sure, be quiet. So long. Ganun ako. Kasi pag alam ko ang tao walang kasalanan, dun ako sa walang kasalanan. Yung walang... Kasi siya quiet siya. Wala akong kamalay-malay talaga. Hindi ko kasi talaga alam kung ano talaga. Sila. Kuya Mi. Nag-ano siya, nag-gush-gush siya. Uy, Kuya, we're filming here. Be quiet. Okay. Sex or chocolate? Ako? Alam na nila ako! Ano ka? Alam ka ba chocolate? Hindi nga ako makakain na kahit konti. Ano ba? Mahirap. Pero sabay? Sabay. From Abby Baby, paano mapapatibay ang friendship despite sa mga issue na kinakaharap? Patay Anong ko. issue yun na yun. Naano ako, Paano pinapatibay? May sandali ka. Depende sa issue kasi yan, guys. Hindi naman yung... Hindi lahat ng issue na-fix. Oo. And hindi lahat ng issue dapat i-fix. Oo, totoo. Ay, Diba? hindi lahat ng issue, hindi lahat pwedeng pagpilitan. Depende. Depende. Based on my experience, I tried my best. Yun lang masasabi ko sa inyo. I tried my best, God's know. Yeah. Yun na lang ako. Kaya depende talaga, hindi depende sa situation yun dahil. Ano nga ulit ito? Yun nga, kung paano mapipang yung friendship, depende. Depende. Ako kasi, Ito hindi. iba kasi ako. Iba naman tayo. Ako madamdamin ako. Oo, nalaman ko kasi kung ano talaga yung ginawa sa akin. May proof. Behind my back. Tapos may proof pa. Tapos napaka-strong na ng yun talaga yung ginawa niya. So, ako, sa totoo lang, hindi ako nakipag-usap. With siya, hindi siya. Oo. Sinabi Ako ko agad sa kanya na alam ko na yung nangyari, alam ko yung ginawa mo, and we can't be friends anymore. Ganun siya. Ay, Halay! Come here! Nag-film kami! Ano nga? Nakita ko nga. Nag-post ako dun. Ay, nag-post ka? Anong tanong mo? Bakit Kami sila baliw? na, guys? Bakit tayo kami baliw? Hi, guys! Paano daw napapalakas yung friendship despite the, I-bully nyo sila lagi. Come on, Lily. Answer that question. My God! Ano to? Bitik-wit na kayo sabi? On the way na sila. Paano mapapatibay ang friendship despite sa mga issue na kinakaharap? Napagnaanan natin yan.
Dili! Ako kasi, Siya sinabi. nung nalaman ko kung anong ginawa sa akin, sinabi ko talaga, hoy, alam ko na yung ginawa. Hindi ko naman, hoy. Ang nice na pagkasabi ko, in fairness, ang asa mo, nice. sabi ko talaga, I know what you did last summer. Tapos sabi ko, nakaka-disappoint kasi wala akong ginawang masama sa'yo, tapos ito yung mga ginagawa mo. So, we That's can't the be one. friends anymore. Yun ang Phoenix ko. I think, Yan yung tinry niyang Phoenix. para sa akin, be true. Kung may problema ka, sabihin mo. Oo. Like, diba? Huwag mo lang sabihin sa tao. Mas ako It's better na ikaw yung magsasabi Huwag than sa sa ibang behind, tao mo. oo. At mas gusto, kung may babalik ko lang ha, mas gusto ko wala akong alam. Kakatay ko sa Ako, di ba ako wala akong alam. Oo, ang kasi bilis siya ko bilis. makakuon. Kung may babalik lang, gusto ko wala na lang akong nalaman kung ano man yung ano. Hindi mo kasi maiiwasan kasi ikaw sinasabihan. Oo, ako nga, sinasabi. Diba? Hoy, katuman! Oo. Oo. So, Kasi yun, parang naka-flat tayo guys, pero hindi pa Okay naman. lang yan. Oo, depende yan sa situation talaga. Ito kasi ako nagalit din ako, nagtampo ako sa kanya kasi Saan ka nakapala sa kanya? Kasi okay lang sa akin. hindi sinasabihan ko siya na that time, hindi naman nasabi niya, parang siya ako, affected siya, parang calm na kami siya. Oo, tapos parang ako kasi yung sobrang inaano. Oh, parang siya ginaganon. parang siya yung stab. Siya yung, yung Oo, nasaktan yung sobrang talaga. Tapos siya pa yung... inaano talaga. Oo, tapos ako pa ako- yung mas nakamove on agad. Tapos ako naman, siya tinry niyang ayusin, tapos siya yung mas nasaktan tuloy. akong nasaktan doon sa lahat. Kung sa lahat, diba? Parang, kaya ako hanggang ngayon, wala na. Pero okay na. Okay na. Kasi pag minahal mo ang isang tao, kasi ako, once naging kaibigan kita, mamahalin kita. Pero pag nasaktan ako, parang nandyan yung love, pero yun. Wag na guys, wala mag-ready. Di ba sabi ko sa inyo, humble question? Ba't yung kami ginagawa? Yung masarap. Ayoko na ng... Huwag kang... Ay, waterproof yan! Binigyan ka talaga. Ayoko na ng Q&A. Ayoko ng ganito. Oy, kaya Nag-react ka? nga. Hindi naman kasi nagtatanong sila ng kung ano-ano. Borless queen. Kaya nga, kanina pa ako nagtitext guys. Pasensya nyo na. Ano lang next? Wala na, may tanong pa ba? May pinag-awayan na po ba kayo? Wala. Wala pa. Kayo, Wala ikaw, pa. may kaaway ka ba sa amin? Wala. Wala naman, wala Wala. kakatapuhan. Wala. So far, wala na. Wala naman. Kunyari, pag kunyari ba, like, may sitwasyon na nagkatampuhan, you think, Yeah. like, kunyari lang ba, may nagkatampuhan, anong tingin nyo, may, like, masusurvive yung friend, ganyan, depende, or Depende depende nga sa situation. Kaya nga, ano sinabi yun. ko kanina, ano naman dahilan ng tampuhan natin? Di ba? Siguro pag slight lang, kunyari, hindi nyo ako, ganyan, hindi nyo ako... Ay, petty naman yun. Siguro, lang yun, Parang wala lang naman yan. Oo. Hoy, hindi niyo ako sinama. Nag-ano kayo. Oo, parang- kahit na kayong apat, mag-hotpot kayo, okay na sa akin. Oo nga, oo. Oo naman. Kasi wala Walang naman pakialam. yan. Kasi parang feeling ko high school yun yung mga selos-selos na hindi ka nasama sa ano. Di ba? O, di ba? I understand. Hoy, ito, in fairness, from Ian.Rueda, since mahilig kayo magluto, lalo na kayong dalawa, ano yung ingredients para maka-move on? Oy. Self-respect. Ay, hugot. Bakit napunta doon luto yun, di ba? Galing niya. Galing yan. I think sa akin, Ikaw. self-respect. Mahalin ang Self-love. Self-love. Mahalin ng sarili. Una. Baba. From Solis Pauline G, ano po advice niyo po sa mga takot po makipag-relationship sa mga foreigner? Uy, Advice? timing sa ating tatlo yan. Ikaw muna, Lai. Advice? Nasali na tuloy sila. Nasali tuloy ako dito. Paano yan? Kasi nakakatakot naman talaga. Totoo. Pag hindi mo Parang naswertihan lang namin na yung naging namin. No, Pagdating mababait. namin dito, mabait, okay yung pamilya. Yung sa akin kasi kilala ko na talaga si Tony bago. Kasi friends kayo talaga nagsimula. Friends. Kami kasi online kami eh. So yun, kinilala ko muna. Kasi nakakatakot sa totoo yung iba na kinukuha tapos hindi pa talaga na Oo. Tapos Diba? pupunta sa ibang Dapat country. papunta yung- Totoo nga. Pero Dapat in fairness, ang daming nag-work na ganyan. Totoo. Pero nakakatakot lang siya isipin. Perfect yung red lipstick. Kayo nga, ang ganda niyan. From fated_2_love_you. Hello, Manay Chona and Rhaze and Lyra. Isang pahingi tips para maging malalim pagsamahan ng mga kakaibigan.
magkaibigan. Wag nga daw, eto, ano sabi mo, wag masyadong ma-text. Huwag masyadong mag-text araw-araw. Parang Hindi tayo pala- nag-text araw-araw, di ba tayo? Diba? Si Manechon, hindi ko natitext naman na. Wala. Sino ang ka-text mo araw-araw? Wala, dun sa group lang. Kayo Yun nga. lang. Wala Pero hindi kami. naman tayo araw-araw nagte-text. Pag may kainan na kami nagtext. Pag may kainan lang, pag may yayaan. Pag Pero may yayaan, yun lang yung time. Yun ang ano hindi namin. naman yun best I think, advice, uy. Kasi yung Hindi iba ba? na work talaga Oo, sa yung parang nagte-text sila araw-araw. lagi kang kinakamusta. Depende kasi, parang kasi nasanay na kaming ganun. No? Kaya kung may problema ka sa isang tao, lalo na kapag kinoconsider mo siyang kaibigan mo, sabihin Sabihin mo. mo. Huwag mong sabihin sa isang kaibigan mo. True. Ah, Kasi nung pag nagkakaroon kaya, ng conflict. parang Oo. backfight, ano na yun. Oo. Iba na Basta yan. Shoes Yun lang. Kasi we should be like, you know, mature enough to like say na, uy, ayoko to sa'yo. Oo, kasi Oo, pag kaysa sa sinimkim mo lang ibang- yan, Oo, tapos sa iba mo sinasabi, tapos mas lalong lalaki kasi hindi mo Iba naayos, na kasi hindi mo na-deliver. sinasabihan Tsaka ng iba na taong ma-deliver. involved. at saka baka yung deliver, iba Oo. din. Iba din. iba din. Tapos may dagdag na usually. Yun. Oo, Diba? totoo. Pero mas masarap, tawa lang kayo ng tawa. Oo, di ba? Tapos Oo. bully-bully. Bully. Oo, ganun lang. Pero wag mong Totoo no, kasi personally. sa kami, pag kunyari may nasabi, like, sobrang direct to the point din. Kunyari si Kat, sobrang honest. Sasabihin niya sa iyo, straight Oy. away, di ba? Like, tulad ng leche plan. Ang pait ng leche plan mo. Tatawa na lang. Huwag ka na lang manood. Sabi niya. Tatawa ka Di na ba lang. sa'yo? Di ba sa'yo sa text namin, sa group chat? Ano, seryoso, ano sabi ko? Wag ka na lang kasi manood. Sabi ni Lyra, konti lang yung time ko, oy. Sabi ni Kat, huwag ka na lang kasi manood. Kasi manunod siya ng final din ng rugby. Sinong mas gastador sa inyong tatlo? Sinong tatlo? dito? Ako, hindi ako gusto. Galing kay Mikey Imiao. Si Manay. Feeling ko ako. Ikaw, oo. Si Lyra, hindi talaga siya Hindi magasta. ka hindi ito magasto. Ako, okay. Taas ka ba? Tapos ako na yung sunod sa'yo. Tapos si Sunod Lyra. na sila. Sila hindi talaga siya Oo, magasta. hindi ako in fairness. magastos. From Alejver88, Ate Reyes and Manay and Lyra, sino ang bossy sa girlfriends niyong 5? Ito. Hindi naman ikaw bossy. bossy. The way Parang ka magsalita. Parang, Kasi siya, sanay ka sa mga kasi parang siya yung ate talaga. parang ako yung, hindi naman yung, hoy, gawin mo Ate yan. ka daw. Ate, oh, ate, Ate naman ka, kasi diba? ako naman akong pinaka, ako naman talaga yung Siya may maraming experience. Wow, experience. Oo. Totoo. Wala In kang fairness experience. naman. Oo, ang bossy in a good na, bossy na, oy, gawin mo nga to sa Kaya, akin, uy, hindi it ganyan. works naman. It works na ganyan ang personality mo. Oo, kasi, kung lahat kayo pare-pareho, ang boring ng buhay. Totoo. Oo, iba-iba Kung talaga. lahat kayo nag-a-agree sa same things, ang boring ng friendship. Oo. Totoo, iba-iba tayo ng character. no? Iba-iba talaga, may sila, Iba-iba tayo ng gusto. iba-iba Loud iba, and loud, and loud And loud, and loud. Then, Ako yung Kat is tahimik. what? Kat is very vocal. Oo, diba? May time na meron siyang Quiet quiet linibak din. din namin. Oo, may Meron time siya na na, ano. hindi siya, Kapag pagod siya, wag mo siyang Oo. Tapos pag kumakain niya, wag mo yung kausapin. Ikaw ang yung kausapin siya pag kumakain. Kasi busy ang focus yun dun sa salmon. Oo. Oo, iba-iba talaga. Iba-ibang personalities namin. So, pero nag-work naman. From Rachel de la Cruz, kayo po ba ni Manay ang closest among the group? Hindi. Hindi Sino lang naman. naman? Depende kung Parang sino sino. kasama, di ba? Oo, kasi nandito kasi siya lagi. O ngayon, So, nandito parang- sila. Dito ka sila. Hindi mo. Hindi kayo na. Tapos pag kami naman ni Pompol, di ba kami ni Pompol, umaalis Oo. kami. Once pa lang naman, nag-travel kami dalawa. O kami Oo, naman iba sobrang, naman. iba, depende kasi. Depende kasi nung nandito kami malapit kay Riz, kami lang din na Oo, lagi sila din magkakasama. naman. Tapos Kasama sa lagi. linggo kami lang dalawa, hindi kayo kasama. Depende lang. Oy, may Wag moment. nyo lang. Kami lang dalawa nag-Korean ka. Oo. Alayo mo kasi, umuwi ka na lang, Adeline. Oh, wag lang seryosin na. Porque hindi ka kasama, magtatampo ka. Oo, wala Wag kaming yan, ganyan. wag ganyan. Ano lang, kung sino nandito, yun. Ganun Kapag lang. sinabi busy, Busy yan. naman Oo. yung tata. Tapos na kami, guys. Tapos ka na sa makeup mo? I think so. Okay, tapos ka na. Tapos na. Ako din, tapos na. Parang ka nga, Gesha, kasi di ba chinita ka? Yun Ano guys, yan? Ano tapos na ginawa kami. mo? Diyos ko, ito na yung pinakamahabang video sa balat ng lupa. Kanina pa yun, dalawang Oo, ano na yun. kanina pa kami. Iyak ko yun siya. Ilang Umiyak ka? Umiyak ako. Umiyak na siya. Parang, ano kasi yun? Umaya kayong dalawa, parang buong. Sabi ko sa'yo, buong. Kaya nga eh. Hindi ko pa rin nakikita. Ay, nakita Mia. New Year. Hindi mo Oo, nakita. Hindi ko yun, nagpapalayo kasi yata. Hindi mo yung nakita. Kami nakita. Kami dalawa nag-iyak. Oo. Pakita mo na yung makeup
Harap mo, ayan na. Tara. Ito yung ano, may sa Sikat puso. lady. Sikat lady, oh. Yan na yung vlog. Thank you guys. Thank you for Nakahabol watching. ako. Oo nga. Be good. Bye. Bye. Late na naman sila, Blake.